Yo, what's up? Magandang hapon po sa inyong lahat, mga kalabarkada, mga idol at mga tropa natin dyan. Alright, at sa video pala na ito ay may gagawin tayo dito sa aking alaga na si Red, no? Dahil i-change oil natin, tapos i-check natin pala yung adjustment ng timing chain niya. Kasi matagal na natin nung pinagawa natin to, nagpalit tayo ng manual tensioner, baka need na sigurong i-adjust. So ito yung gagawin natin ngayon. Meron pala ako dito, mahiwagang palayok. Yan yung ginagamit ko pag mag-drain ako ng langis. Alright. Bali, ang kanilang pala na to ay 14 mm yung size ng drain plug dito. Tapos ang gamit pala natin na langis ay X-Star, Suzuki X-Star, na galing pa sa mga dealer na mga motor. Bali, normally lagi naman nating nakikita yung pag-change oil ng motor, no? Kaya normal na yan sa mga ibang may alaga. Pero may minsan kasi may tamang pag to change oil talaga ng motor, mga kabarkada. Bali, para sa akin kasi, nung nakaraan kasi doon lang tayo nagpalit ng oil filter. Yung ngayon, every 2 times ako nagpapalit ng oil filter. Kunwari, kaya ngayon nag-change oil ako at nagpalit ako ng oil filter, pero susunod na mag-change oil ako, hindi ako magpapalit ng oil filter kasi pwede pa yon. So habang dine-drain natin to, bubuksan naman natin tong dito sa side na to para makita natin yung timing. Kasi hindi ka naman pwedeng basta-basta na mag-adjust ng manual tensioner kung hindi naka-timing yung cams o yung hindi siya naka-top TDC, top dead center. So, kailangan natin yung gawin, ilagay natin sa top dead center para saktong-sakto talaga yung adjustment ng manual tensioner. Kasi ito talaga yung yung isang disadvantage kasi ng manual tensioner, kasi ikaw na yung mag-a-adjust. Pero pag naka-automatic tensioner ka, kusa na siyang mag-a-adjust. Bubuksan natin ito ngayon kasi itong dinedre natin, ipapatuluin talaga natin yan hanggang mamaya para matumulo talaga lahat yung langis na natitira sa loob ng makina. So bali, binuksan ko pala to gamit lang yung 5 piso, no? Tapos ito, bubuksan din natin to para dito natin makita yung timing. Tapos bubuksan rin natin to para makita natin yung timing sa cams. So shout out nga pala kay I Love Music, kay Pops Louie Aguila, kay Red Rider Hood, tapos si Kasiwal TV, kay Sir Edmar Baliton, at kay Jan Suyon Rides. So ito na mga barkada, natanggal na natin itong cover. Yun. Pero kahit na i-icon lang natin na ganyan, para makita lang natin. Kasi makikita naman natin kung okay yung adjust. At medyo maluwag na nga.
Medyo maluwag na. Ita-timing natin to. Ayun siya. Yun. Kita nyo yung timing niya. Paloob. Papaloob siya. Hindi yan yung tamang timing. Dapat palabas siya. So ikutin pa natin. Ang lapit na. Yun yung timing niya. Ayan o, 30. Hindi masyadong makita, pero ayan o, 30. Kikita naman siguro. Tapos tignan nyo yung timing. Ayan siya. Nasa yung guhit, nasa labas na. Yung pag-a-adjust pala ng manual tensioner ay hindi dapat na sobrang higpit at hindi rin dapat na sobrang luwag. Kasi sa sobrang luwag siya, maaring tumalon yung timing. Tapos pag sobrang higpit naman, yun yung mahihirapan yung pag-ikot ng piston at saka yung sa cams. At yun yung dahilan kaya minsan yung mga cams nasisira. Tapos yung mga piston dun sa block gumagasgas. Gawa nga nung sa sobrang higpit kasi ng pagkaka-adjust ng mga manual tensioner. I-adjust lang natin Adjust lang natin kasi kunti lang naman Medyo may kunting luwag lang. I-adjust lang natin. Napaka-kunti lang, kunting-kunti lang yung ikot. Yan siya. Adjust natin kunti. Yun. Kunti lang. Oh, yan, saktong-sakto na. Saktong-sakto lang yung may play na siya, Saktong-sakto lang. So ito, titignan natin dito. Oh, may play. May kunting play siya. Pero adjust pa natin ng kunti. Kunti na lang. Yun. Tignan natin. Yun, sakto. Ayan sakto lang siyang may play. Hindi siya mahigpit, hindi rin maluwag. Ganun lang yung pag-a-adjust, yung tamang pag-adjust ng manual tensioner. Dapat naka-timing lagi dapat yung makina para yung pag-a-adjust mo saka yung sa paghigpit. Pag humihigpit kasi yung timing kin, saktong-sakto lang siya dun sa timing niya. Kagaya nito, naghigpit tayo. Ayan, saktong-sakto lang yung timing. Tapos na tayo sa ginagawa natin sa pag-a-adjust ng manual tensioner. Tapos sa pag-change oil. So, isang payo lang sa mga may bagong motor ng ganito at walang masyadong knowledge about sa mga motor. Mas maigi na yung ipunta nyo na lang sa trusted mechanic nyo para maiwasan yung pagkasira ng motor. At habang nanonood naman kayo dun kung paano nila ginagawa yung mga motor nyo, dun naman kayo talaga matututo. Hanggang sa kalaunan ay matututunan nyo na rin kung paano
mag-change oil, mag-adjust ng manual tensioner at kung ano-ano pa na minsan nasisira sa mga motor natin. So yun lang mga kabarkada, no? So dito na matatapos ang vlog natin. So ingat po tayong lahat and God bless. So see you po sa next vlog natin.